Tibay, sumaksa. Ang ganda oh, pistoleta. Okay, okay. Ang bola. Sangat Tidwan. Tibay. Tibay naman. Ayun na ang backplay. Nagtangkat si Juliana. Wala. Ibang reload. Wala. Eh kasi nakita ko pang 3. Awanan. Talagang pala. Tibay. Nice. Berdoa. Gusto ko na nga mag-away dahil sa commercial tip ko. Ang mga idol ko siguro. Dan sana